Hi guys, uh, good afternoon, good evening po sa inyo. So ito ulit ang ating PSE Stock Trendings Review. So ngayon po ay March 26, 2020 at uh, ito po yung mga top trending stocks natin ngayong araw na to. Si Certek, ayan, nag-top siya ngayong araw na to. Si ISM, si Jollibee, Ali, SMPH, B, uh, BDO, si Web, si Euro, HPH at ang ating uh, PSE Index. So medyo maganda yung nangyari sa ating uh, ah uh, stocks ngayong araw na to guys kasi, kasi yung PSEI index natin uh, nagkaroon ng upsurge. So nag-gain po siya ngayon ng 7.44%. So ang dami po ng blue chips na umakyat talaga ng sobra yung uh, prices ngayong araw na to. So nandito na tayo sa level na uh, 5,401.58. Okay. So bago tayo magpatuloy guys, ah uh, pakibasa po ang ating disclaimer. So, mahalaga po na mabasa nyo itong disclaimer natin. So, uh, baka kasi nag expect yung iba, uh, kagaya ng mga kasama natin kanina, na nagre-review tayo ng mga stocks as a recommendation. Hindi po. So, nakalagay po dito, hindi po ito isang recommendation para mag-buy or uh, sell ng mga stocks. Kasi ginagawa lang natin to para matuto po tayo uh, sa stock trading or kung paano tayo mag-invest ng mga pera natin dito sa stock market. So, gumagamit tayo ng tinatawag natin na technical analysis. So, alam nyo naman, hindi po ako nagre-recommend ng kahit anong stocks na bibili nyo. Ayan. So, sana po, uh, basahin natin maigi itong disclaimer na nakalagay po dito. Okay, kung uh, hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating Palabi Trader na youtube channel ayan so add mo na ako dito guys so subscribe ka dito so pabalik na yung market natin so ito yung sinasabi natin na uh, dapat lagi tayong handa kung kailan tayo bibili sa stock market so sabi ko nga meron tayong mga sample entries dito ng mga winning trades natin so pwede nyo pong malaman yan kung wala pa kayong experience sa market para po uh, alam nyo kung kailan kayo papasok at magbebenta ng stocks na hawak nyo ayan so 'Yung mga reviews natin, mga previously nandito sa uploads natin. At 'yung mga basics sa stock market, 'yung mga indicators, paano ba mag long-term investing, uh, 'yung mga moving averages natin, nandito po sa PSEI Stock Market Studies natin. Ayan. So kung talagang dalito ka pa rin sa YouTube channel natin, pwede mo naman akong uh, kausapin dito sa aking Facebook account na Palabay Trader. So marami pa tayong kausap dito ng mga bago pa lang sa stock market at nalilito sa kanya. So nandito rin po yung mga updates ko uh, kung meron man sa YouTube channel natin. So sinasama sama ko din dito. At yung mga kasapan natin sa mga uh, kasama natin dito sa stock market. Ayan. So uh umpisa natin yung discussions ulit uh, dito sa PSEi market natin. So guys, ah, baka sa mga hindi pa nakakaalam, yung PSEi market itong index na to na tinitignan natin araw-araw ito po 'yung nagre-represent ng 30 best companies or yung mga blue chips sa Pilipinas. So ibig sabihin pag uh, yung index na to is tumaas, uh, karamihan po ng blue chips, hindi naman lahat, karamihan po sa kanila uh, majority ng mga stocks na yon ay umakyat. Kaya maganda po siyang tignan as as a whole dito sa PSEi index natin ayan. So yun nga guys, maganda yung nangyari dito sa ating PSEi market. Uh, kasi medyo malaki ah uh, 44%. Per so medyo nag-exceed pa siya doon sa resistance area na sinabi natin kahapon at around 5336. So very bullish na po yung market natin at tuloy-tuloy uh, na po yung uh, pag-akyat ng ating index. So ibig sabihin, uh, nandito na yung recovery ng market natin. So sabi nga naman natin, hindi pa ito yung full recovery. So magkakaroon ng profit taking naman. Yan naman yung susunod sa kanya. So, tignan natin kung anong sa tayo magkakaroon ng mga support sa resistance level. So, medyo nakalabas na tayo sa resistance natin at 5,300. So, magiging support ko na ngayon is itataas ko na siya at 5,154. So, itong MA9 natin na uh, nag-coincide kung saan lumampas yung ating index is uh, pwede natin gami gamitin na support sa pagbaba ng ating index. So, yung uh, resistance naman natin So, dahil medyo bullish pa rin yung market, so, hindi natin alam kung anong mangyari bukas. So, hopefully, hindi ganun kagrabi yung profit taking. So, expect mo bukas, guys, yung mga blue chips naman na umakyat, yung sobrang taas ngayong araw na to. Bukas, magbebentahan naman yung mga yun kasi uh, kumita na sila. So, kung hindi sila nakalabas ngayong araw na to, bukas naman magbebentahan. So, expect natin yun kasi uh, yung global markets natin, so, di ba, ilang araw na rin. So, halos... 3 days na, uh, na tuloy-tuloy na umakyat. So, magkakaroon ng profit taking din sa kanya. So, yun nga, uh, tinitignan ko tong uh, futures natin sa US. So, sinasabi dito, uh, pabagsak nga yung uh, stock market ng US, mamayang gabi. So, meron na siyang uh, negative 1.61% na uh, loss uh, bago pa mag-start yung kanilang stock market. Ayan. So, expect bukas, marami pong stock ang magkakaroon ng profit taking so friday din naman so malamang ganun po yung mangyayari pero hindi natin inaalis yung pagka bullish ng market natin baka ang mangyari sa kanya magkaroon siya ng retest at 5300 and then uh, magkaroon pa siya ng upside uh, sasagarin na niya yung pag-akyat niya so tingin natin meron pa namang upside dito sa market natin uh, kasi nga may meron po siyang momentum so makikita mo yung RSI talagang uh, very bullish siya kasi wala siyang uh, pause, wala siya yung mga Uh, pag down muna so uh, araw-araw umaakyat po yung stock natin sa PSEi. So very visible na yung pag curve up ng uh, bullish uh, signal natin so yung blue line nag-curve up na uh, para parang gusto niya talagang lumampas dito sa ating red line. Ayan so pag nakalampas yung MACD natin dito sa red line indication na bullish uh, may pagka-bullish na po yung market natin. Ayan so nahin natin yung nag-top sa ating stocks ngayong araw na to. So, si Sir Tech po yung nauna sa kanya. So, ayan, laki na naman ng gain nitong si Sir Tech. So, kahapon, in-expect natin ah uh, dito lang sa bandang gap area, uh, mag magkakaroon ng post itong si Sir Tech. Pero dahil sa lakas po ng demand, so medyo malaki yung volume na pumasok sa kanya na uh, nag-exceed pa siya doon. So, pumunta siya dito sa MA100 natin at 6.94. So, nag-gain siya ngayon ng 21. 75% so ang galing ng uh, mga nakasalo dito kay Sir Tech kasi umakyat po siya so nagkaroon siya kaagad ng gap up na more than 9% so ang hirap ng sumakay dito kasi 'di ba kahapon na uh, nag-gain siya ng more than 39% pag open pa lang niya 9% kaagad yung gain niya so uh, kung isipin mo nga naman uh, ang hirap nang pumasok sa kanya kasi more than 40% uh, in just 2 days pa lang yung Certec natin. So, overall, sa 2 days na trading natin, nag na siya ng more than 60%. Ayan, so, ah uh, itong advice natin dun sa mga kasama natin na naipit dahil hindi makalis ah uh, dito sa downtrending nung nakaraan natin. So, very good opportunity na po ito para makalabas yung mga gustong lubabas sa stock natin. Kasi, Uh, although hindi naman natin inaalis yung chance na baka umakyat pa nga siya bukas So kung sakali mabasag niya yung MA100 natin Ang next na resistance mo is dito at around 8.18 So kung talagang bullish yung market natin dito kay Certek Pwedeng umakyat pa siya dyan Ngayon naman pag uh, hindi hindi talaga at uh, profit taking day talagang mangyayari, So asahan mo magkakaroon siya ng pagbagsak. So, ang magiging support mo is dito sa baba natin, dito sa may gap area, at around 6.19. Ayan. So, yun po yung possible na puntahan bukas nitong si Sir Tech natin. So, again, congratulations po doon sa mga nakasalo dito kay Sir Tech. So, next po natin si ISM. So, ayun. So, medyo tumugma yung uh, prediction natin kahapon na dito sa 1.4 level naman, yung pupuntahan na price nitong si ISM. Actually, lumapas pa siya at nag-close nga siya ngayong araw na to at 1.44. So, laki din ng gain niya guys sa 11.63%. Ayan. So, congrats din po sa mga may hawak dito kay ISM. So, bukas, uh, expect mo medyo mahirapan siyang umakyat dito sa uh, resistance level natin. Siguro, tignan natin guys ako. Medyo makalampas siya sa 1.5 kasi yun yung isang... Uh, psychological level natin or siguro around 1.55 magiging magandang uh, uh, indicator yan para sa mga susunod na weeks mag-recover yung price ni ISM so yun nga ang usap-usapan dito sa kanya ngayon is yung pagpapalit niya ng pangalan so magiging uh, dito na si ISM Ayan. so wala naman tayo nakikitang effect sa kanyang uh, value kasi change of name lang so ang ang babantayan mo ngayon dyan yung pagpumasok na yung uh, meron kasing uh, number of shares na ipapasok dito kay ISM. So uh, aantabayanan mo yun kasi ang par value or price value ng uh, idadagdag na uh, around 40 billion shares yata yun yung nabasa natin is 1 peso. So hindi natin alam kung anong psychological effect nun sa mga traders. Baka isipin ng marami, ang ang pinaka fair value ngayon ni ISM is 1 peso. So yun po yung aabangan mo bukas pag nagkaroon ng profit taking dito kay ISM. Ngayon, para uh, maprotektahan mo naman yung gains mo, kung sakali lang, pwede kang gumamit ng trend lines dito kay ISM para malaman kung talagang uh, babagsak yung price niya. So, makita mo dito, ang, uh, ito yung ginuguit natin na trend lines sa kanya, yan yung uh, magiging support level mo sa kanya bukas. So, kung sakaling uh, bumagsak dito yung price, ayan, tingnan-tingnan mo na kung uh, pwede mo nang ibenta Or kahanin yung gain mo dito kay ISM. So sa ngayon, uh, pwede mong gawing support level na yung nalampasan niya na resistance natin at 1.34. So yan po yung trading range uh, na tingin natin pwedeng puntahan bukas uh, ni ISM. Ayan. So uh, antabayan natin kung merong effect yung change of name ni ISM. So maganda yung RSI. So pa parang sa PSE market natin, uh, dire diretso pong siya. Tapos uh, yun nga, sabi nga ng mga nababasa din natin, merong karga na volume itong si ISM natin. So, expectation, baka umakit pa ng konti bago magkaroon ng uh, higher low itong si ISM. So, meron siyang low dito. So, kailangan niya mag-establish ng high and then another higher low. And then, uh, saka naman siya aarangkada ulit para medyo malakas yung momentum ng pagbalik ng price nitong si ISM. So, very bullish na siya kasi kita mo na yung MACD ah uh, is uh, pointing upward. So, yung blue line po natin, above po dito sa ating red line. So, sukatin natin mula doon sa 1 peso level natin na uh, bottom nung nakaraan. So, laki na ah. So, yung mga nakahawak sa kanya or naka-bottom peak, meron na siyang around 40% na gain. So, uh, laki na niyan guys ah, 40%. Ayan, so, halos kalahati ng uh, capital mo is nadagdag na sa kanya. Ayan, so, yan po yung range natin kay ISM next po natin si Jollibee. So, konti lang inakyat ni Jollibee ngayong araw na 'to. So, nag-gain siya ng 3.81%. Uh, so, nasa 102.2 uh, pesos na yung current price ng si Jollibee natin. So, medyo nagre-resist yung ating uh, previous candle so at around 105 pesos. So, me medyo naabot niya yata 'to kanina eh. So, ang peak niya is around 104.5. So, halos uh, Uh, makarating siya dito sa ating uh, peak, peak uh, level. So, okay lang yan kasi uh, huwag ka masyadong kabahan dito kay Jollibee kasi tingin naman natin medyo pa-reverse na yung price niya. So, makita mo dito sa RSI sa MACD natin. So, guys, ayun uh, lagi kong sinasabi, nagka-curve up yung MACD natin tapos para, nakalampas na sa uh, descending trend lines yung RSI level natin. So, uh, nagko-confirm yung dalawang indicators natin. Yung volume, medyo maganda na rin dito kay Jollibee. So, medyo siguro tingin natin, tinatanggal lang yung mga weak holders dito kay Jollibee. So, ang mangyayari kasi niyan, uh, di ba nakita niyo naman, ang daming stock na umaakyat. So, yung mga hindi makaantay, so siguro hinaharangan itong si Jollibee para umakyat, para umalis yung mga tinatawag natin na weak holders naman. So, so hindi, dapat kasi mawala yung mga weak holders sa isang stock. Uh, para tuluyang umakit na yung kanyang presyo. So, pag nakaalis na yung mga weak holders, mga strong holders na lang yung maiiwan dito, mas madali nang itulak yung price ni Jollibee natin. So, nonetheless, uh, tingin natin magre-recover ang price in the near term nitong si Jollibee natin. So, guys, uh, hanggang, April, uh, kung hindi ako nagkakamali, uh, around April 12 or April 14, uh, malalaman natin kung matatanggal na yung lockdown sa Philippines. At asahan mo po, pag natanggal yung lockdown na yun, Uh, back to business yung mga stocks natin na blue chips at uh, asahan mo po mag spike yung mga prices naman nila. So sana ganun yung maging tema at uh, hindi matakot na naman yung investors kapag nalaman na tumata tumataas pa rin yung number of COVID cases natin. Ayan. So hopefully, uh, in the near term, uh, makabawi ng prices ni Jollibee natin kasi uh, sa ngayon, tingin natin medyo undervalued itong si Jollibee kahit medyo lugi yung ibang businesses niya. So kailangan malapasan niya itong resistance at 105. At tingin naman natin ah uh, kaya niyang gawin uh, medyo kailangan lang ng coding panahon sa mga investors. At uh, tingin natin babalik siya at para i-fill yung gap natin at 120 pesos. So not in the near term muna kasi medyo nahirapan pong tumaas yung kanyang price. Ayan. So yung pinakita natin sa kanya, next natin si Ayala. So ayun, congrats ulit sa mga Ayala holders natin. So Halos hindi na nagkaroon ng breakdown ng price itong si Ayala kasi mula dun sa breakdown price niya at sa ngayon around 15% na lang yung loss ng mga investors dito kay Ayala. Ayan. So congratulations po kasi nakabalik na yung, uh, halos nakabalik na yung price ni Ayala. So nag-gain siya ngayon ng 5.21%. So tingin natin medyo stretch out yung pag akyat ni Ayala kasi uh, yan tingnan mo halos uh, 43% na yung inakyat niya mula dun sa uh, pinaka na candle natin sa kanya ayan so ang dami nang magkakaroon naman ng profit taking so tingin natin ah in, uh, bukas or next week magiging malakas na resistance mo itong MA 20 natin so medyo stretch out yung price natin so ilang araw na tuloy-tuloy na umakyat so hindi naman tayo nag-expect na babalik agad siya sa 40 pesos kasi nandun pa rin naman yung COVID issue natin. So ang ang uh, pinaka siguro pinaka best scenario mangyari sa kanya kung sakaling mauntog siya dito sa ating MA20, mag-reverse siya ng counter pababa. So sana saluin siya ng ating uh, MA9. And then saka naman umakyat ulit yung prices natin. So yun po yung scenario na nakikita natin kay Ayala. So maganda uh, yung RSI paakyat, yung MACD paakyat na siya. Tapos sa uh, medyo healthy pa rin yung volume niya sa ngayon. So nagbabalikan na po yung mga investors dito kay Ali. So kung sakaling eh, hindi niya ma-reach yan bukas, so abang-abang natin itong MA9 natin at 29 pesos. So yan po yung pwedeng uh, uh, pagsaluhan ng mga hindi nakapasok dito kay Ayala kasi medyo maganda talaga yung kanyang pag-akyat. So next po natin si SMPH. So ayun, so ini-stretch na rin ang price ni SMPH. So, nag-gain siya ngayon ng 14.81%. Uh, so, nasa 31 pesos na po talagang uh, pinilit ng umakit yung price ni SMPH. Tingnan natin yung kanyang 5-minute chart kung anong nangyari. So, medyo inakit na nga siya nung uh, bandang closing na. Ayan. So, makikita nyo guys, ha, yung lagi kong sinasabi sa inyo, kahit trading lang yung hanap nyo dito sa mga blue chips, yung prices natin, hindi masyadong bumabagsak dito sa ating MA9 once magkaroon siya ng mga breakouts. Tapos yung MA9, itong blue line natin, hindi naman bumabagsak dito sa ating MA20. So, yan po yung mga magandang pasukin na stock pag uh, trading lang po yung habol mo sa kanya. Ayan. So, medyo stretch out yung prices ni SMPH. Tingnan natin bukas. Baka itry niyang itouch itong MA20 natin. So, sana. So, at ang next support level mo, siguro pwede dito sa hapa din ng candle natin at 29.56 naman. So, kagaya ni uh, uh, Ali kanina, so medyo stretch na rin yung pag-akyat ng price ni SMPH. So, 4 days na siyang pakyat pak at uh, more than 30% na yung na-recover na ng kanyang prices. Eh. So, most likely, uh, very prone na to sa profit taking natin. Ayan. So, abang-abang tayo doon sa mga hindi nakasalo. Uh, Mag-antay tayo ng bagong higher low nitong si SMPH. Ayan. So, Next po natin si Bangko de Oro. Ayun, so laki din ha. So ito yung ano eh, ito yung sinalo ko nung nauli. Pero napakatlos naman tayo dito sa mga candles na to. So the one that got away sabi nga nila. So congrats din sa mga may hawak nito na kasi nag-gain siya ng 15.7%. So nag-fill the gap na nga rin itong si Bangko de Oro natin. So akala natin dito lang muna sa 110 kahapon pero medyo malakas talaga siya So, yan na yung magiging support natin bukas kung sakaling magkakaroon ng profit taking. At doon din tayo sa MA20 nakatingin. Uh, kung saan magkakaroon ng possible resistance itong si BDO. So, medyo stretch out yung mga blue chips natin. So, baka nga magkaroon ng profit taking bukas. So, mula doon sa previous candle, nag-gain na ng 36% uh, percent. itong si Banco de Oro. Ayan. so lucky guys ha. Kung uh, nakaka-bottom piksa na tayo sa mga blue chips natin, di ba? So, next po natin si Phil Webb. So, ayan, medyo nagpapansin din itong si Phil Webb. So, nakita siya ng mga investors siguro kasi or rather ng mga traders natin. Asa yung price natin kay Webb, uh, medyo umakyat siya ng 12.68%, malaki din. At uh, nandito na nga siya sa 1.6 pesos. Ayan, so maganda tong nangyari sa kanya kasi for the first time uh, after nung magkaroon siya ng hype dito sa area na to kung saan nagkaroon siya ng malaking uh, inverted doji. Uh, kita mo naman hindi siya makalampas sa MA9 pero ngayon nakalampas na siya sa MA9. So malamang papasukin ng mga traders itong si web So maganda. So sana kung napansin nyo din, no. So yung trend lines natin nung nagkaroon siya ng uh, breakout uh, dito sa downtrending ng RSI natin. Ayan. So may, wala na siyang bullish divergence kasi ang bilis ng ano niya eh akyat ng prices niya. So mula doon sa bottom area niya So, laki din ha. 46. Grabe din, no? 46%. So, kung na-bottom pick mo itong si Web, Webb, ang laki pala ng game mo sa kanya, no? So, maganda na rin yung MACD. So, malapit na siya mag-crossover dito sa ating red line. Ayan. So, hanap tayo mga resistance sa uh, support. So, resistance mo is 1.89 at ang support level mo naman is nandito sa 1.5 natin. So, ito po yung nakikita natin na uh, Uh, trading range, so medyo maganda ah. yung reward sa risk level natin kay web malaki, so kung sakaling magtuloy-tuloy siya, kasi baka uh, kayanin niya itong MA20 natin, meron siyang possible upside na uh, around uh, siguro mga around 14% or 13%, so meron kang possible loss sa kanya na around 12% pag gagamitin mo na cut loss level yung candle natin Ayan. so yan po yung nakikita natin na Ah uh, trading range po ni Web for the coming few days natin. So, sana magtuloy-tuloy yung recovery niya. So, pwede pang gawing uh, siguro mga potential na uh, support area mo itong descending uh, or rather ascending uh, trend line natin dito naman kay Phil Web. Ayan. So, medyo uh, sabi ng isang comment ng isang viewer natin, medyo mahirap palang makita itong mga levels natin dito kay Uh, dito sa ating uh, instagrams kasi masyado po siyang uh, maliliit. Pero, nandiles, sinasabi ko naman, binabanggit ko yung mga uh, price value kung saan nagdodrawing po tayo ng mga uh, support sa resistance level sa kanya. So, sana po uh, napapakinggan nung nanonood sa atin. Ayan. So, next po natin, si Euro. Tingnan natin kung ano nangyari dito kay Euro. So, tingin ko, umakyat din to eh. So, ayan, kay nag-trending pala itong si Euro. So, hindi pa rin makalampas sa MA100 itong si Euro natin. So, medyo malakas na uh, resistance yan sa kanya. So, nag -gain naman siya 5.24%. So, nandito na siya sa 2.01%. So, tingnan natin bukas kung ma-break niya itong 2.01% or itong MA100 natin. So, kung gusto mo lang naman siyang i-trade, uh, gawin mong cut loss level itong malit na gap area natin siguro at around 1.79%. So, kung sakaling makalampas siya Diyan sa current uh, Uh, resistance natin. So, medyo malaki yung upside mo kasi yung next na resistance mo pag umakyat siya is at 2.28. So, medyo malaki yan ha. So, possible upside na 14%. Possible downside naman na siguro around 7%. Pwede mong iakyat ng konti para mag-meet siya dun sa 7%. Ayan. So, kung papasok ka, mag-cut loss ka agad sa 7% loss or kukuni mo yung profit mo at around uh, 14% gain. So, ganun po yung trading guys. Ah. <laughs> hindi po to investing yung uh, inaaral natin. So, kung mayroon tayo nakikita trend channel, yun lang muna yung i-trade natin sa kanya. Or kung gusto mo, ihold mo siya. Pero, uh, pag, uh, ang problema kasi pag naghold ka, kung sakaling uh, lumapas na dito sa cut loss level natin, baka mapahold ka hanggang sa makalahati or sobrang ng kalahati na yung capital mo, hindi ka pa lumalabas sa kanya. Ayan. So maganda yung RSI level natin kasi medyo nakalabas uh, dito na sa ating uh, trend lines ayan. So yung MACD meron na din siya yung pag curve up. So in the near term baka magkaroon ng bounce game dito kay Euro kasi maganda medyo maganda to ah kung sakaling magkaroon ng malakas na bounce itong si Euro. Kasi ang uh, ang range ng price mo is uh, mula dito sa baba hanggang dito sa uh, mga previous candles natin. So tingin natin marami pa rin ipit dito kay Euro guys sa kasi very sudden po yung pagbagsak ng kanyang price nung nakaraan. Ayan, so yun po yung nakikita natin kay Euro. So lastly, punta po tayo kay Ace So ayan, so nandito na sa uh, resistance level si Ace So nag po si Ace PH ng 16.17%. Ayan, so congrats din kung meron nakawuli dito sa consolidation area itong si Ace So, very obvious na yung MACD na bullish. So, ayan guys, ah, drawing natin yung uh, resistance. So, so, ito yung gusto kong isang emphasize dito sa review natin. Eh. So, guys, yung current price natin na 1.94, ah uh, medyo tingin natin uh, hindi pa siya advisable na bumili sa ngayon kasi uh, napakalakas po na resistance area itong 2.02. So unless meron talaga malaking investor na Uh, magbubuhos ng volume sa kanya pero tingin natin uh, baka magkaroon na profit taking bukas pag na-reach itong 2.02 level natin kasi laki na rin ng upside na nangyari dito sa kanya kung merong mga nakasolo dito or merong average uh, around dito sa MA9 so around 20% na yung gain niya. so very pro, uh, pro na to sa profit taking so ang gusto sana natin mangyari dito kay ASPH is magkaroon siya ng bagong Uh, higher low naman bago siya umakyat ulit para medyo mas malakas yung pag-akyat niya. So, wag ka mu think ko, oh, wag ka muna bibili dito kung gusto mong pasukin talaga itong CSPH kasi ah uh, marami, marami, pong, mga naipit dito sa area na to. Marami ang average is around 2 peso. Kaya pag uh, magkaroon man lang ng break even sa kanilang uh, entry price or average price, magkakaroon na talaga ng profit taking dito kay ASPH. Ayan. So, yun po yung babantay mo sa kanya. So, sabi natin, buy at sa support, sell at resistance. Ayan. So, sana makalabas na maigi yung mga gustong uh, lumabas dito sa kanya. Kasi, uh, medyo malakas na resistance area itong game po niya. Ayan. So, yun po yung mga review natin sa stocks. So, guys, don't forget to subscribe dito sa ating uh, Palabi Trader na YouTube channel, guys. Ah. So, ngayon, magagamit nyo na. So, ito yung dapat na napaghandaan natin for the past few days, few weeks na pa-downward talaga yung market, dapat meron ka ng idea kung ano yung mga entry ka exit points mo. So, meron tayong mga sample videos dito, hindi pa naman siguro huli. So, tingin natin kasi nandiyan pa naman yung COVID. So, pag-aralan mo yung mga videos natin dito at saka yung mga basic ng stock uh, trading natin, kung trading talaga ang gusto mong puntahan. At uh, ngayon, kung hindi mo alam kung sa paano siya hanapin, ah, uh, add mo lang ako dito sa aking Facebook account na Palabi Trader. Pwede ko naman kayong uh, sagutin or bigyan ng links kung saan ma maganda mag-aral dito sa mga videos po natin. Ayan, so hopefully bukas. Uh, tingin natin, profit-taking day talaga kasi medyo stretch out yung market. Pero wag naman sanang sobra na babalik sa 4,000, uh, below 5,000 yung level natin. So siguro hindi naman kasi medyo maganda yung stimulus na ginawa ng United States sa kanyang economy at sumabay naman yung Philippines. Kaya tingin natin kakayanin niya yung uh, kung mag ng profit taking bukas. Ayan. so sana yun nga sabi ko sa inyo guys sa sana may hawak na kayong blue chips kasi uh, ang gagawin na lang ng iba dyan, mag-hold para magantay na lang ng tamang profit. Tsaka naman sila magbebenta kasi kung medyo ngayon ngayon ka lang bibili or bukas ka bibili sa kanya baka maipit, ikaw na yung maipit dito sa, bago tayo makarating sa MA20 at magkaroon ng, kasi bubuo ng ano eh, bagong higher low itong si PSEI bago siya umakyat ulit. So, ganun yung possible na mangyari kasi ang pinaka-psychological resistance natin is yung COVID. So, nandiyan pa yung COVID, so hindi pa aket yung market natin. Pero once, once na mag si President Duterte na open for business na ulit sa Pilipinas, sa lalong lalo na sa Metro Manila asan mo naman uh, talagang arang kada pabalik yung mga stocks natin Ayan. so congrats doon sa mga maraming nahuli ngayong araw na to so see you ulit bukas sa ating uh, stocks trending review maraming salamat po sa inyong panonood at pakikinig